DXDC Digital. O syempre, bandihan pa na inyong mga radyo man. Gikan sa mga admin, technical, production, sa kay Kato. Aron, muhatag na po din yung kalingawan. Ang sa kahimo na mo karon, wala gud mi kabalo. Di pa intro lang, me. So, let's watch this. Let's go! Alright mga kasama, ang tawag ani nga dula is Kanta Ko, Sayawin Mo. Okay, so ang ipakita na mo title siya sa kanta. So ang buhaton ninyo, mo siya charades, pero you have to dance it out. Pero kini nga mga songs, famous dances pod ni siya. Pero pwede pod na, for example, dili siya famous, i-act out na lang ninyo, pero sa pamaagi gyapon sa pagsayaw. Madali! Ano? Michael Jackson! Sige ba? O, natawa ka na, dili! Gary V na! Tagalog! Ay? Juliet! Go! Baby! Over na yan! How about you, boy? Congrats, love! Go, go! Nakasuyo! Masayaw ako, day! Babae mo ako! Palihog isa single na pag-ipigil na sa kuwane. Macho ka dito! Macho Dali lang kayo. Tagalog! Tagalog, ha? Tagalog. Trial ta, trial. Tagalog. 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 Spaghetti! Spaghetti pataas! Spaghetti sa Jollibee! Spaghetti song! Ayaw! Kuya, wala to ako, sir! Ayaw ba? Salamin! Pantropiko! Hello!
mahay sa inyo makita. Ang tanan lingaw mo o namoy idea nga dulaon pud ni diha sa inyo. Kami gyud. Nakay ka sa dito. Ikaw lang. Unta di mo magmahay Misty kay kami me out. nagmahay mi nga apil mi dire. Palaboy ninyo. Himo ninyo nga ko inspiration. Speechless. Speechless. Dali unforgettable kayong spaghetti pababa din. Ay, next this ini. Sabi. There's more, so watch out! Tatakalimin! Ayaw mo pagmahaya nga kami yung idol. Please do not forget to subscribe to our YouTube channel, The XDC Digital, ug sa mga Facebook fan pages, mga kasama. Dagang salamat! Follow us also on TikTok, Instagram, Yes. X, and whatever. Yes! Wherever. Only the XDC. Kaya ang the XDC, Kasama mo na sa radyo!